Naglipa ng mga vitamins at supplements ngayon na may kung ano-anong promise. Andyan yung makakatulong sa pag-improve ng kalusugan, makakatulong sa mga gamot na inyong iniinom kung kayo ay may sakit. Andyan din yung mga supplements na makakatulong sa sports performance at syempre, hindi magpapahuli ang mga supplements na nagbibigay ng pag-asa ng fast or quick weight loss. To be honest, mga friends, nagre-recommend din naman ako ng mga sports foods, vitamin and mineral supplements, and sports performance enhancing supplements sa mga clients ko. However, I don't do a shotgun approach. I make sure that I only recommend what is needed, considering their specific health, weight, and performance goals. And part of my job also is to ensure that the supplements that I'll recommend are safe, effective, and free from banned substances para sa mga elite athletes na regular na nagdo-doping test. So, paano nga ba tayo dapat pumili ng supplements? Anong mga information ang dapat na binabasa pag tayo ay bibili ng supplements? Diyan lang muna kayo at yan ang pag-uusapan natin sa episode na ito. Hello mga friends, this is Coach Janeth Aro and I'm a registered nutritionist dietitian. I'm also an elite performance nutrition coach to some of the top athletes in the Philippines. Sa totoo lang mga friends, ang pinakamainam na paraan para makasiguradong safe at effective ang supplement na pipiliin nyo ay ang pagkonsulta sa isang licensed health professional. Pero sa dami ng mga available products ngayon, minsan ay natutukso tayo na magdesisyon na lang ng basta para sa sarili natin kung kaya't madalas ay hindi maiiwasang magkamali sa pagbili ng supplement. Nandyan ang mga sinasabing specialized or superior multivitamin supplements, mga herbs, extracts at botanical supplements, mga isolated vitamin, mineral and amino acid supplements, powdered forms ng fruits, veggies, or functional foods, at kung ano-ano pa. So, kung nag-iisip kayong bilhin ang latest supplement na nakita ninyo sa social media ad, narito ang 5 bagay na dapat ninyong i-consider. Number 1, kailangan mo ba talaga ang supplement na ito? Sa totoo lang ay ito dapat ang unang-unang bagay na kailangan ninyo i-consider. Sa tulong ng isang health professional, mainam na ma-evaluate kung ang supplement na naiisip ninyong bilihin ay talaga bang makakatulong sa inyo considering ang inyong current health status, ang health, weight, or performance goals ninyo. Kailangan din na i-assess ang inyong eating patterns dahil baka sapat naman ang nakukuha ninyong sustansya mula sa pagkain at hindi nyo na talaga kailangan ng karagdagang intake mula sa mga supplements. Kasi kung sobra-sobra na, sayang naman ang sustansya, sayang din sa pera. Number 2, tignang mabuti ang supplement facts section at pansinin kung merong mga secret or proprietary blends or formulas na hindi naka-indicate kung gaano karami ang amount na inyong nako-consume sa pag-take ng supplement. For example, sa mga untested pre-workout supplements, kadalasan ay meron silang mga proprietary blends or mga ingredients na pinagsama-sama ng manufacturer na sinasabing siyang nagpapa-improve ng training or workout performance. Pero, hindi naka-indicate ang exact grams or milligrams ng ingredients nito. So, minsan ay yung mga expensive ingredients ang naka-highlight pero yung pala ay kaunting-kaunti lamang ang laman ng supplement and then, yung less expensive filler ingredients ang mas marami na hindi naman masyadong effective. O di kaya naman ay dahil nga proprietary blend, hindi mo na rin nalalaman kung yung mga ingredients bang nasa blend na iyon ay safe at walang long-term negative health effect. Minsan, down the road na lang nalalaman na may bad effect pala siya sa liver or kidneys ng users. Number 3, maging vigilant sa mga supplements na may nakasulat na clinically tested or contains clinically tested ingredients. Tandaan na hindi porket tinest ang isang ingredient ng isang supplement sa isang study ay clinically proven na rin ang effectiveness nito. Maaari din na kahit may clinically tested or proven ingredient, ang supplement ay hindi naman sapat ang amount na nilalaman nito which may then render the supplement ineffective. So you have to double check the content. At sa tulong ulit ng isang licensed health professional ay kailangan nating ulit i-assess kung ito ba ay nararapat para sa ating specific concern.
Dahil kahit naglalaman ng clinically tested or proven ingredient ang isang supplement, ngunit ito ay hindi naman kailangan ng inyong katawan, ay baliwala pa rin ang supplement na bibilhin mo. So, kung avid fan kayo ng mga contents namin, ay huwag basta-basta bibili ng mga supplements na nire-review ko dahil kailangan munang i-evaluate kung kailangan mo ba talaga ang supplements na ito. Number 4, mag-ingat sa mga statements or claims that a supplement can treat or cure a disease. I just want to make it clear that supplements are not legally considered as drugs and cannot claim that it can diagnose, treat, or cure a sickness or disease. At most, what a supplement with strong scientific evidence or expert consensus may claim is that it may reduce the risk of a particular disease. Halimbawa sa mga calcium and vitamin D supplements na talaga namang may strong scientific evidence, makikita natin ang claims na may reduce the risk of osteoporosis. Number 5, mag-ingat sa mga megadose contents ng mga supplements. Kung wala naman kayong medically diagnosed nutrient deficiency at kayo naman ay healthy, nakakakain ng maayos, at may variety ang inyong food selection, ay hindi na kailangang mag-take ng mga megadose ng vitamins and minerals. I-consult sa inyong doctor or nutritionist kung ano ang recommended nutrient and energy intake para sa inyong gender, age, and life stage, or kung ano ang daily value ng isang vitamin or mineral. Sa ganitong paraan ay makakasiguradong hindi labis-labis ang makukuha ninyo mula sa supplement para ito ay hindi masayang o di kaya umabot sa toxic level ang inyong nakokonsume. So ayan mga friends, these are my top 5 tips para mag-guide kayo kung bibili man kayo ng supplements. At dito muli nagtatapos ang episode na ito. Sana ay may natutunan kayo. Please don't forget to subscribe to my channel and kindly like and share this video. Hanggang sa muli mga friends, mabuhay!